Language, wrong language. Arigato, arigato. Ay, sorry. Oh, okay. This is the Yeah, the brothers. Si, senyor, si. Ay, sorry, wrong language. Mali ka, language na naman. Sorry. Baka tama na ngayon. Maya payabak po. Brothers and Kapampangan. Ako pa ba? And this is less, that's your best. right. They smash really hard. No. Except for me now. Except for me. No, you're strong. See my arm? Sama si Bianca. Ah, hi. It's hard getting the rule. We don't really follow the rules. The thing is, I'm not keeping track of the score. That's alright. So when I'm like, oh, my turn. But, yeah. You can tell Carl needs to calculate. Wala si Reagan, no? Wala na. Nagsisimula na uminit. Ginagamit na yung Reagan niya. Nice gaming with you guys. Fun. I'll pair him up with stronger people. He can do trick shots. Reagan kasi nagpipigil. Wala si Kuya Glenn ngayon, no? Andyan siya. Andyan ka? Umabol siya. Ay, no. Ay, Ay, na ako makikita. Nice try, Ray! Technique is that you only have to follow the There's actually oh, wow. Set natin mamaya kay sir. oh, pero ano beginner pa, pero willing matuto talaga. Kaya lang language factor nasa Filipino ngayon. Next lang yun. Nakakaintindi siyang Kailangan Tagalog. ng ng Windows update para
Supportan yung ibang language. Nakakintindi siyang Tagalog. Sasagutin ko lang niya. Bayuhin mo! Bayuhin mo. Dik-dik! Dapat dik-dik! Yan naman, si Ate Kat, nakakaintinding Kapampangan. Sasagutin ko. Sasagutin. One more is enough. You can sit here. Sir! This is Coach J. You can This is not an official match today. Kuya Jay. Sorry po. you can comment here and then say trash talk to them. You could belittle them especially my brother. Oh! I didn't see that. Fault! It's quick. Uy, grabe na. sorry. Operating. Actually, kung di tayo nag-react, di niya mapapansin na nakuha niya eh. Okay. Nice! Sipang yung si Reagan. Kaya malakas rin defense niya. Aminis, pinapaliwan nila. Free court. Tara! Top ba yun? Beb, kukunin lang namin sa Nathan. Tapos ano yung masiyat ka? Ah, sige. Let's go. Okay. Go! Let's sit here for a while. Pag may start card. Ay, sorry po sa... Oh, sorry. You can sit here. Woman, tabi ka ha? Let's wait for a spare. Ngayon nyo lang ako napansin. Ikaw hindi pinag-usapan na nakapagpit kayo. Ah! Bakit lahat nalalabo nila? Colors. Color of the day. Hi. Wala? Ano niya? So fast. You also try to observe their rotation. Yeah. Usually it's front, back, then side, side. Yes. Oh my god. Side. I'm gonna get hit. Huh? If I get hit, it'll hurt me. But you'll get used to it. Wow. So if you're in front, you usually feel like you're in a war zone. Yeah, you're like, please. You have to duck. Usually you're in front. If you wanna watch Queen, you can try. Yeah, maybe I'll... Oh, they're playing now. Come on. They get my phone. May lang ano? Dalawa. Okay lang kahit dalawa pa, tapos uwi na ako. Usually kasi pag magsa 7, parang 1 game per hour usually. Pag marami. Grabe ha! Kaya mo pa, girl? Ayoko dyan.
Grabe! Grabe yan! Kaya nga eh. Sisira na yata yung bola niya. Sira na yata. Ang lakas o tayo. Bata pa lang ba siya? Basketball. Bago ba? Naglaro daw sa marketplace. Mukha naman. Pero naka-shirt, ilan taon na yan yung grade? Magaling pa. Bata ba yun? Hindi ko siya nakita. Labanan daw na. Ang galing mag-receive po. Sa mag-isa? Oo, kaya. Ito. Ay, lakas. Hindi ko makita yung mga... Hindi mo makita, nandito na. Nakabaon na sa ulo. Hindi ko makita. Ew! Kailangan. Kailangan. Ah! Sino mas swabe? Si Kuya Glenn. Ate. Hindi mo naman siya tanong. Prepare lang yan. Ano po, okay naman siya po. Nasyon ko lang yung shirt ko. Okay. Nakatandong naman. Kaya na yan. Ba't yun? Ang pangit! Ang pangit! Sabi ko kay Laika, si Sean din, ano eh, nakashot kahapon. Sabi ko, si Sean mag-ibig. Naglalaro na siya. Sa pupunta nga? Sa Japan na. Ano yun? Trip lang. Family trip na na. Kala ka kagad lang nila, di ba? O si Ate Tiana. Siblings yun. May kasama parents. Oo nga pala. Oo nga pala, yung sinasabi nila. Sabi niya bakit? Kasi naghahanap siya ng kasama. Wala rin akong kasama eh, kaya nag-aalam. Wala naman si Jill. Nung una, wala rin sila Milo. Nagkaka pa tayo sa Mimi yan. Sabi. 16 ka ata. Hindi ko alam. Uy! Hoy! Bungayip! Sheesh! Nabukayan! Talaga ba? Tara, dinner na lang tayo. Na-out na po kami. May dala ka car? Diyan ako sa may Balik. Sa may coke. Sarap ng coke. Mamaya, pa ano kami? Nalabas agad.
ba kayo umuwi? Hindi mo ako late eh. Ha? Hindi mo ako late. Eat na ako. Ano tayo basta? Papunta kay Angeles? Ano na Ben? Ay, pare po. Abala ako ito yung title. Visit ka. MMFF pa ata kayo. Di ba? Oo, maganda yung MMFF. Dalawa na yung napanood ko doon eh. Okay, Vice na lang. Ano pinanood? Magandang uninvited. Hindi yun. Yung pinanood namin sa Green Bones sa Katinda. Yung green bones ko. Nakakaya. Green Bones din to. Maganda. Ganda. Kasi yun yung maraming nakakatawa eh. Ayoko yung malungkot yun. Lahat seryoso. Okay naman, kakaiba. Gusto ko panoorin yung Eh, uninvited. ba't kahit naman yung kay Vice, seryoso ko yun. Oo, lahat seryoso. Oo. Uninvited. Ano daw rating doon? Parang mga 4 to 3. 3 to 4. Kasi parang dark, no? Dark siya. Patayan. Oo. Parang, it's giving, ano yung parang, may kapareho na siya ano before eh. Gamulak ko yun. Wow! Hindi. Ano si Abby? Hindi yung isa yung, ano po na yung pangalan? Ian Veneracion, yung last year. Kasama niya yung Barbie and Trio. Basta may ganyan-ganyan. Ano yung parang action din? Hindi pa tayo, ano lang, Ayan, parang din. Thriller. thriller. Ayoko yung ano, horror. Naman siya horror eh. MMFF ko yun eh. Pero hindi ko, Tamang intrigo. Wawa. Parang docu. yun. Ano, every year. Yan o, yung sinasabi ko kanina. Kasi, kanina, hindi ko 3 beses yata. Oo, napans ko yung, nalilisan niya pa din. Ewan, may laser na. Nakakalculate niya agad yun. Korean. Chinese. Feeling ko, Thailand. Wala, basta. Nag-enumerate ka na. Yung na siya ng bansa eh. Tanong mo din. Kaya ano ba? Tanong natin kayo. Okay, cheese sila Kung na. anong klase. Uy! Ito bata, na-explain. Like bata, mga... Baka bata lang. Kala mo, tandalan nito oh. May 24 lang ako. Oh. Bata pa ako. 24 lang. 24 lang. Kahit si Kabat Mark. kami. Age ko si Mark? Ay, wow. Thank you. Mga ganun kami. Hindi ba? Hindi na ako naniniwala. 20 na. Sige, ganun lang. Ano ba talaga? 30 na? Bata pa. Ito, pagkainis ko ko. Ito, 29 weeks ago. What the hell? Ano yan? Si Willis naglaro eh. Lepre. Hindi mo ma-enjoy. Hindi na. Koy. Hindi kaya. Coach siya dati. Coach Ness lang na. Hindi mo maamo, pero papatay. Oo. Silang dalawa, no? Si Ann. Parang naligaw silang dalawa. Masigaw ka lang. Malabanin niya. Huwag na go na lang po kami. Makalaban na nila ako. Malabanin niya na. Okay na ako dun sa kanila. Yung pawis-pawis. Oo. Yung kahit di mo Paano pasok. papawisan dyan tapos agad yung laro? Di ba? Oo, na-smash na agad sa'yo. Wala na. Nakill na agad. Buisit. Iyak mo. Sa jowa niya ata yan. Ano na? Sa jowa niya. Action ka. Alam ko. Si Eden. Yeah, pag hindi tayo nagganap yan, hindi tayo makalaro. Baka sila ano, actually. Tapos na. Easy.
nakalagay na. Alin, kung anong ranking. Anong ranking daw? Tama. O kaya color. Kung hali mo May siya, ano alam dito, mo yung may t-shirt. kulay sa band. F4. Ganun yung viewing ko Delta eh. Talaga? May kulay. Hindi mo Ano kulay. May number. Yung pangalan mo may rank. Ah, Nakakaano kung naman yun, ka, pati alam rank mo ang na mababa. kung nasang ka. Pag sa Delta, sa Central pala ako. nag-delta ka na ba? Central. Ang layo Ang layo naman. eh. Ito, dun lang eh. Ah, okay. Ay, halina pala. Din ako dito. Wait, 20 minutes. Ah, Pala, lalabas lipat ka kasi na. dalan. Oo. Galing ako ba ako eh. Hindi ko din. Pakalot mo siya. Hindi na ako dumadaan ng mga dinner sa akin. Dati, isang oras akong na-traffic. Ano talaga? Punta dito, sa De La Rosario. Ayan. Yun yung time na hanggang 9 pa ata. Hanggang 9. Hanggang 10 na. 10 ba today? Hindi ako aware. 9 lang. Wala pa, di pa kami, never pa kami Gabi naman, 4 hours. Sila Richard, nag-10. Ayaw mo sila sa yung energy nga daw. Ako marami akong ganap sa buhay. Ano sa ganap sa buhay? Di ba nagpaparaton din siya? Oo nga. Marami time! Sana. Parang hindi nag-work. Ano ba nag-resign? Ayaw ano yata talaga. Diyan siya. Yun na yung work niya. Ano ang team ng ano yung clinic? Ah, ako, dahil Oo. ano, sa Kids Care Therapy Center. OT ako sa kanya. Bakit niya ka natanong? Kung saan ako nag-work? Kaya Nagdala sa ko, tinatanong mo kung flex yun sa kanila. Ah, sila. Ikaw ba? Ikaw ano? Sige, ano? Mami. Ah, Anong work niya? Mahirap yung sa akin. Med. Sana. Mamamatay yung pasyente. So, hindi sa med. Mga IT-IT yan. Hilig niya, hilig. Hindi ko hilig. Hilig ko lang. Hilig niya yun. Sige na, sino Pero ka? hindi yun yung work niya. Mga sa marketing, mga sales ka. Yan. HR. Marketing. Magaling siya mabola. BPI ako. Kita siya, may baba. Bubula ba yun? Tapos tayo na 59. First part. Oh my God! Welcome to the Trump. Now is not the time to buy. Kaya sa Forex na. Correct siya eh. Kaya nasa kanya ka Pag-end yung nagtatanong. year ng 60-40. So, kailangan ko na bumili. Meron na? Open? Mga Wala bang US hindi ka, na- girl? Wait, diba sabi? O yun, nagde-delta yung mga yan. Nagbibigyan niya ng ako. Ayan, go. Magaling mga yan. Masampa. Yan Go ba? na, hindi. Mamaya ako Challenge lang. lang. Challenge lang. Na-challenge niya ako dati, kumain na ako ng shuttlecock dito. Sarap naman. Ayan, go, go. Na-trauma na ako, buti ka bumalik pa ako. Hindi siya super ano. Eh, serious ba? Mas ano yung kanina, Travis? Ayan, kakape mo si Justin. Sir Regan pa naman. Grabe nga yun. Ilan taon na siya?